buo nyo talaga mabibili. So, minsan kasi kailangan iralin yung pagiging practical. Okay? Minsan kasi nagagali yung for example, si ma'am, nagpagawa. Okay? Mas practical na palitan ng buo compare sa i-repair ng technician. Kasi nga, mas makakamura sa repair ang tanong doon, kung gano'n itatagal ng pyesa, kung repair. Okay? Kaya minsan ako, as technician din, pag alam kong hindi tatagal yung repair, kailangan mo second option ka sa customer. Kasi mahalaga yun. Hindi pwedeng pera lagi yung sinisip. Kawawa naman yung customer natin. Okay? So, ayun, nabanggit ko sa yun. Bagsak mga panel, mga problem na sinasabi ng problem. Okay? Pero ang basic po, ang malimit, no picture with sound. Okay? No picture with sound. Minsan sa ilalim pa ano pa naman? Okay, may ang nangyayari kasi doon, ganito. Ang sinasabi ni Sir, ito, malimit sira din ng panel. Ang sinasabi ni Sir ay ito po. Baka ganito ang sinasabi ni Sir na problema ng TV. Para sa may mga kulit-kulit na yun. Tapos nagagawa. Pero may tao. Okay? May tao. Nasa kulit-kulit siya. Pero may tao siya. Ang problema po nun ay nasa panel din po. Problema din. Dalawa. Isang tikon. Isang panel. Ito po, may dalawa kasi uri ng panel. Hiwalay yung tikon. Hiwalay po. Ito, hiwalay po, di ba tikon? Ito naman, built-in sa panel. Pansin nyo, built-in siya. Tanggalin mo itong isa. Ito, medyo mahal. Mahal ito pag ganito. Pag sira talaga ang tikon. Ang built-in sir, buong panel sa akin. Oo, buong panel talaga papalitan mo. Buong panel. Okay? Kaya sabi ko sa inyo, ito, LED, madali i-repair. Mahal nga lang. Okay? So, ayan pansin nyo. Itong tikon niya. Di ba naka-connect siya sa panel? Screen. Ito tinatawag na built-in. Yung pinaka-tikon niya. Compare dito, nakahiwalay. Di ba? Kung sira lang to, ito lang papalitan mo. Ito pag sira, pag hindi na kayang i-repair, notice ka kung di palitan yung buong panel. Di ba mahal ang panel? Ganun po yan. Okay? So, meron naman, kalahati yung picture. Di ba ganun din sa mga CRT? Kalahati. Minsan, ang picture ay ganun. Itim dito, pero dito may picture. Yun naman yung nare-repair naman yun. Possible po. Pero yun ay mga panel problem din yun. Pero kung technician ka, hindi mo pwede katulan agad na panel Kailangan mo check muna. Check mo muna. Okay? So, yun po yung pagkakaiba ng built-in na tikon. Ito. Okay? At saka ito. Pero yung mga yan, tandaan nyo yung mga voltage point niyan, yung mga test point. Di ba kailangan mag-test? Mamaya, i-actual natin yun. Okay? Para at least magkaroon kayo ng idea. Okay? Lahat ba siguro marunong gumawa ng tester, no? Digital, marunong kayo digital. Pag technician kasi kayo ng ganito, mas maganda digital. Okay? Digital talaga. Unang-una, yung digital po, kahit magkabaliktad ka ng polarity, hindi masisira. Di ba? Mag-negative lang yung display ng multitester. Kasi dito, sa part ng tikon, may negative voltage yan. May negative voltage. Na kailangan may lumabas na negative. Kaya pagka hindi ka sanay sa mga digital, sanay ka sa analog, tapos hindi mo kabisado yung mga kung saan yung voltahe na negative, tapos napatagal ka pa ng tusok ng multitester ng analog, malamang sisirain yung analog ng tester mo. Okay, pero pag napansin mo na, natanggal mo nung agad, walang problema. Kaya wala naman ako nag-repair ng mga ganito. Dalawa lagi, pero malimit digital. Digital lang gamit ko. Kasi ang bilis mag-test ka lang, kita mo na agad.
Wala ka nang ano eh, pakialam kung magkapalit yung polarity ng test probe, di ba? Ganun yun eh. Okay? So, pero kung alam niyo naman, walang problema kung kabisado yung analog. Tsaka yung dito. Okay, so mamaya, i-ano natin, i-actual natin kung ano ba yung mga voltage test points na tinatawag dito. Okay? Hindi ko alam yung problem ito eh. Parang ito yata yung pattern, pero tingnan natin kung yung ano, may tao naman pati sound, nagkaroon lang ng buhit sa tabi. ano yung ano po yan? Ayun po, tanong ni ma'am. Sir, may guhit po. May buo naman, pero may guhit. Kung minsan naman, nawawalan kadalasan. Ayun po. Ang nagiging problema nun, ayun po ay kung nawawala ng mga nawawala. Kung minsan, pero madalas wala. Alamin niyo kung naka-vertical or horizontal. Okay? Pag horizontal line, iba pa ganun. Pag vertical, pa ganun. Kaya sa alang-alang niyo yun eh. Okay? Pag purong puti, ay pag purong itim, yun, isa sa alang-alang niya rin yun. Pag purong bar talaga, na pa-horizontal, bar po panel na po yun. Panel. Pag ganon, na puro, pero kung nawawala, panel din pero ma-record pa. Okay? Ang nagiging problema nun ito, yung flex. Ang ka-ice po, ito ay po, COF na tinatawag. Ito po. Ito malakita ng iba dyan eh, malakita pagka ganon. Ang ginagawa dyan, ginagalaw-galaw na ganon. Tapos napansin mo yung line mawala. Hanap mo na yun, parang yung tikipan nila. Kung saan siya hindi bumalik. Hanapan lang nila yun. Hinahanapan lang namin ng i-press namin yan. Pag nawala, tinignan namin sa screen na wala, titipan namin ng ganun din. Kasi pag ginitawan mo, nabalik eh. Okay? Titipan nyo lang yun. Pero pagka ganun naman ma'am, ang dalawa kasi yan din, pwedeng tipan, pwede talagang loose na talaga. Magpabalik-balik. Ano po? Magpabalik-balik siya. Okay? So, sino pang may nakaka-encounter ng mga problema TV? Flat screen. Kasi para-paras naman smart, isa lang ng trouble niyan. Sir, sa software sa software data, yung laging sa wifi. Ano? Sa wifi. Sa wifi. O yung laging parang hindi nagko-connect. Ayun naman ay sa program. Na. Sa program naman yun. Ngayon sa mga program naman, ang ginagawa kasi namin pag mga program na problem na, since na wala naman yung programmer, ibig sabihin yung ginagamit, hindi yung tao. Tao kasi namin programmer. Dinadala namin sa Maynila, sa Raon. Okay? Dito, magpa-program ka sa kilala mo, mahal. Sa Raon, mura lang. Baka nga ibigay pa sa'yo ng libre sa mga tropa. Okay? Mga tropa sa Raon. Kasi kung bibili ka ng buong board, lalo kung smart, diba smart naman ng mga gano'n, mahal eh. Mahal yung board. Ngayon, kung meron naman kayo mga TV na ganito, ito hindi ito smart eh. Hindi ito smart. Okay? Nakakonvert naman po yan sa smart. Okay? Iba alam nyo naman yun. Yung iba alam ba yun? Kahit yung ganun TV, nakakonvert sa smart TV box. Bili na kayo ng black box na tinatawag. Sa Lazada. Okay? Kahit yung mga siyating gano'n, nakakonvert yun. Okay, 500. Mura lang yun eh. 100 plus lang yun. Tapos magka-internet lang kayo, okay na. May smart TV ka na. Okay? Tanong mo po, any question? Mga trouble na